Shout out, shout out. Tahimik po walang tao. Busy pa yung mga tao dito. Wala pa. Shout out Ma'am Mercy Toledo, Tamsak Dancer Kagape mo watching from Singapore. Shout out po. Marisa Banginawon, everything po. Sabi ni Ma'am Marisa. Edna Sola. Hello po, magandang hapon. Kagape, musta na? Okay lang po ako. Medyo okay na po tayo. Shout out po sa nandito po. Mercy Toledo, shout out po watching from Singapore. Robilin Mista, good evening Kagapay, good evening din po tita. Edna Sola, shout out po. Maria Gaiti, good evening Kagapay mo, musta? Ayos lamang po tayo. Robilin Mista, Migalap, shout out po. Nakapag-live na naman po tayo ngayon. Badria Pompo, hello po Kagapay, musta na po watching from Kuwait, Tamsak na po. Okay lang naman po ako tita Badria Pompo. John Michael Belisa, magandang gabi sir Kagapay mo, shout out po. Shout out bro John. Nag-message sa akin si tita Maria Anita. Robilin Mr. Tamsak Dan, salamat po. Salamat po sa 28 million views po at 9 tamsak. Lynn Heradora, Tamsak Dan, good evening po Kagapay. Shout out Tita Lynn Heradora, nakadalo ka sa aking live. Edna Sola, Kagapay mo, anong balita kay Princess Rina natin? Yun nga po, sa napanood po natin sa sa vlog po ni Kalinga Prab 2 days ago po. Kita-kita nga po yung mga angels, di ba? Saya-saya po ni Rina. Edna Sola, Kagapay mo, ano balita kay Princess Rina natin? Rose Cross, gandang gabi Kagapay, na-miss ko yo, musta po? Ay okay lang naman po ako tita Rose Cross at na-miss din kita. Tamsak Dancer, John Michael Belisa. Marisa Baginawon. Pa-shout out naman po Abuyog Liti watching, musta naman si Rina. Shout out po sa taga Abuyog Liti kay Tita Marisa Baginawon. Yun nga po sa sa Sabado daw po, mayroon daw po tayong aabangan. Estinili Cansino, gandang gabi Kaagapay. Magandang gabi din po Tita Estinili. Mercy Nembres, good evening Kaagapay, Tamsak Dan. Di ba inaantay ko talaga live mo? Yan, saktong-sakto po Tita Mercy. Nag-live po ako ngayon. Jonaline Golpo, Tamsak Dan. Salamat po Ma'am Jonaline. Ay, tulo pa rin sipon na. Tamsak Dan,
Kay Maria Gaiti, salamat po, Tita Maria. Jonalyn. John Michael Belisa, pa-shoutout po Ma'am Mayora, Ma'am Hasa at Ma'am Ana Coroda. Gandang gabi po. Shoutout po kila Tita Ana Coroda, Mayora at si Ma'am Hasa, sabi ni Bro John Michael. Rose Cross, shoutout po Sir Spike. Mama Ana Coroda, Ma'am Hasa, Ma'am Rowena at Mayora. Solita Bautista, good evening kagapay, shoutout po Tamsaktan. Salamat po Tita Solita Bautista. Jasmine Filais, Miguelab shoutout kagapay at sa Japan Charity Group. Salamat po Tita Jasmine at sa mga taga Japan Charity Groups, shoutout po. Emily Choson, good evening kagapay, God bless you. Good evening din po Tita Emily Choson. Salamat po. Maria Maria Crasina Lopez MC, nakita sila Ido sinundo Reyna. Nung bago nung blinag ni Rab, sinundo si Reyna. Tsaka ang nagsundo si Ido, kasama niya si Pure Health. John Michael Belisa, shoutout Spike Limboyan, Ina Mustasa and Ma'am Anita Beltran. Absent pa mga yun Bro Mike Jan. Emily Chuson, Tamsakdan, salamat po. Leonardo Danola, Tamsakdan po kaagapay. Salamat po Tita Leonardo Danola. John Michael Belisa, shoutout Ma'am Rowena Vlog, gandang gabi po. Rubilin Sadsad, good evening sir kaagapay. Musta na ang idol namin? Shoutout po. Balita ko po, may aabangan daw po tayo. Ngayong ko siya na Prida Alano. Shoutout po sa 71 million views, 28 Tamsakdan po. Violeta Castro, good evening po, God bless you. Salamat po at good evening din po Tita. Magandang gabi po kaagapay, Leonardo Danola. Myrex Aldabi, good PM sir kagapay, shoutout po and Tamsakdan na po. Salamat po Ma'am Myrex Aldabis. Salamat po at muli po kayong nakabisita sa ating live. Myrex Aldabi, good PM sir kagapay, shoutout po and Tamsakdan na po. John Michael Belisa, shoutout Jonalyn Golpo. Shoutout daw Ma'am Jonalyn Golpo, sabi ni Bro John Michael. Ray Allen Diloso, hello po Kuya kaagapay. Hello din po. Nina Muli, Tamsakdan kaagapay. Salamat po Ma'am Nina. Shoutout Ana Coroda, Hasa TV, Robilin Sadsad. Kaagapay, ano po kaya yung aabangan natin ngayong Sabado, Leonardo Danola? Yun din po ang hindi ko alam. Basta sinabi lang po. Siyempre, abangan na lamang po natin sa Saturday. Kasi yun ang nalaman ko eh. Kung ano man po yun, siyempre, basta abangan na lamang po natin. Shoutout rin sa'yo, John Michael. Shoutout din raw sa'yo, Bro John. Sabi ni Jonalyn Golpo. Rose Cross, shoutout din po Ma'am Bicolana Mix Vlog, Tamsakdan na din po ako. Shoutout din po Ma'am Bicolana Mix. Shoutout Ma'am Robilin Sadsad, John Michael Belisa, Marjon Loroso, good evening po ko. Kaagapay, musta sa lahat ng mga makarena. Okay lang naman po tayo, mga titas.
Leonard Anola, kagapay sana po ibalik ang Edrin Season 2. Yun nga po, marami po nagsasabi na mukhang ibabalik nga daw po ang Edrin. Pero tignan po natin, abangan po natin. Pasensya na po kaya kung may naririnig po kayong maingay. Yan nga po ang ayaw, di sana ako mag-live. Pero salamat po sa sa 77 million views po na nandito. At 35 thumbs up done. Los na Malata, good evening kagapay, masaya tayo mga Rina, God bless you from Malabon, Manila. Ay oo naman po Tita Los, sobrang masaya po tayo dahil madalas na po natin nakikita si Rina. Ri Allen Diloso, Tamsakdan. John Michael Shot at Ma'am Bicolana Mix Vlog, gandang gabi po. John Michael Bilis, shout out Marjan Loroso. Rubilin Sadsad, shout out my friend John Michael Biloso. John Michael Biloso. John Michael Bilesa, Miguel up, shout out, God bless you. Medyo napapaus po tayo naka na po na tayo, naka 92 million views na po tayo. So nung nakaraan po mababa po ang natin kasi halos nagkakasabay po kami sa nag-live po yata. Si Hasa, si Mayora at saka ako, nahati po yung mga tagapanood po natin. Dito po si Kuya Jerry Nayat Vlog. Hello Lodi, kaagapay mo, shout out po sa inyong lahat. Sabi po niya ni Kuya Jerry Nayat. John Michael Belisa, bakit kay di ko makita sa comment section si Ma'am Robelyn Sadsad? Narinig ko binasa ni Sir Kaagapay. Ganun ba? Baka naka-hide. Hindi ko rin alam John Michael kung ba't di mo nakita. Patricia Nick daw, wag na lang ibalik ang Edrin, sapat na si Rina para sa akin from Pampanga. Yun nga po Ma'am Patricia, marami nga din pong hindi sang-ayon at meron din pong sang-ayon na ibabalik ang Edrin. Pero siyempre tayo, wala po tayong magagawa kung ano man po yung magiging desisyon po ni Kalinga Prab ay igalang po natin. Pero pag nagkakaisa naman yung mga supporter ni Rina na wag nang ibalik, siguro pakinggan naman siguro ni Kalinga Prab po yan. Pero malay po natin, abangan na lamang po natin. Sally Alegria, good PM Mr. Pugi, ano na balita sa Dalaga? God bless us all. Yun nga po, balita ko rin po Tita Sally, may abangan daw po tayo ngayong Sabado. Sabado na naman. Shout out Sir Jerry Nayat Vlog po. John Michael, shout out daw Kuya Jerry Nayat, sabi ni Bro John Michael. Bia Berting, hello, good evening, kagabi mo, Pinas time. Tama po, saktong alas 10 na po dyan, magandang gabi po dyan sa Pinas. Stinili Cansino, di naman masyado maingay po, masaya na tayo mga Karina, malaki na talaga ginaling ni Rina, Tamsakdan. Ay oo naman po Tita Stinili, kaya salamat po tayo sa mga nasa likod po ni Rina yung tumutulong. Siyempre sila Kuya Bal, Ate Edna, Kalinga Prab, yung mga sponsors po diyan. At siyempre doon sa nag-aalaga kay Kalinga Proda. Marjan Loroso, good evening din Sir Michael. Jerry Nayat Vlog, shout out din po sa Lodi John Michael Belisa, God bless.
So, ayan bro diyan, nag-response na si Kuya Jerry. Ina, musta ka Miguel Love shoutout at sa lahat na nandito. Bro, John Michael, nandito na si Ina, mustasa na hinahanap mo. Elizabeth Gubatan, good evening po. Shoutout po kay Rina. Masaya ako pag nakita ko sa Kalingap Angel from Sambag, Guadalupe, Cebu City. Shoutout po sa mga taga Guadalupe, Cebu City po. Ano bang tawag nun? Bicol, ano ba yan? Bisaya po dyan, no, di ba? Sa Cebu. Ina, mustasa, Ma'am Anita, saan ka na? Nag-message nga sa akin, si Tita Anita. Nagme-message sa akin si Tita Maria Anita, Ina, mustasa. Shoutout, Ina, sabi ni John Michael. Andito yung mga classmate mo. Cross, makakabuelo na kayo ng Cross, makakabuelo na kayo ng pagla-live mo pag uwi mo sa Pinas. Sana gabi-gabi ka mag-live para di ka namin ma-miss. Siyempre, pag nasa Pinas na po tayo ay malayang-malaya po tayong makakapag-live na po talaga. Kasi dito kasi mahirap din po kasi may mga kalaban po tayo. Shoutout po sa 107 million views po sa 51 tamsaktan. Salamat po. John Michael Bilis, wala pa si Ma'am Anita at Spike. Sally Alegria, sino naman yan? Abangan baka abang tayo, wala naman baka para lang sa Diyos. Hindi ko rin po alam. Basta, yun na po. Jeannie Orsua. Shout out po Ma'am Jeannie. Patricia Nigdao. Sa 26, iba-vlog ni Roda Sire na sa United Nation sa 26 po yan. Baka yun. Baka yun nga po yan. Robilin sa John Michael Bilisa, bakit hindi ko rin makita ang pangalan mo? Ano ba ang nangyayari, pre? Hala, di nyo na makita yung mga message nyo dito. Leonardo Nola, tama po kaagapay, kahit ayaw natin or gusto natin, desisyon pa rin ni Kuya Bal at Kalinga Prab ang masusunod po. Oo nga po, pero sabi ko nga kung magkakaisang mga supporters na wag nang ibalik, siyempre kung alin po yung mas marami po siguro dyan, yun ang siguro nang papakinggan po nila yan. Bia Berting, thumbs down, shout out sa lahat na nandito. Bia Berting, salamat po. Ina, musta sa baka yung sa United Nation ni rin na yung aabangan. Maaring yun nga po. Pero ang alam ko, mayroon pa eh. Herminia Santos, good evening kagape, mabuti nakaabot pa ako sa live mo watching from Manila. Ay, salamat po Tita Herminia Santos. Yun nga, 19 minutes na po tayo. Saktong-sakto lang naman po ang inyong pagdating. John Michael Bilisa, shout out Ginny Orsoa, gandang gabi sa iyo. Sabi ni John Michael, shout out daw po Ate Ginny. Frida Alano, hindi kailangan ng tandem ni Rena, wag na nila gamitin pamuli si Rena. Juan at Roda, sapat na. Baka absent dyan si Ma'am Anita at Spike, Ina, mustasa. Absent nga po yung mga yon, hindi nagpaparamdam. Melodina Kenya, shout out po. John Michael Belisa, baka late lang sila dalawang darating yon. Baka hindi nakatunog. Nag-message kasi sa akin eh. Tinatanong yata sa akin kung magla-live.
Hindi ko kasi friends dito sa isa. Alicia Piderizo Tamsaktan watching from Macau. Salamat po. Jonalyn Golpo, tama ka. Ina, musta sa iyong salohika yun ang ganda raw ng damit ni Rina. Bagay raw kay Rina yung susuotin niya. Hasa 26 TV Miguel Up, shoutout po sa kagapay at sa lahat ng nandito Tamsakdan. O nandito po si Ma'am Hasa. Ma'am Hasa, may nag-aanap sa iyo rito. Mga supporters. Sina-shoutout kanila. Kinamusta sa alam niyo po Ma'am Jonalyn kung anong bansa siya? Ako wala abangan iba Reyna lang. Jan Michael Bilisa. Ako walang aabangan iba Reyna lang. Kinamusta sa Miguel Up, shoutout Ma'am Hasa, gandang gabi sa iyo. Miguel Up, shoutout po Ma'am Jonalyn at kay Sally. Sabi ni Hasa 26 TV. John Michael, Ma'am Hasa, magandang gabi sa iyo. Shout out po. Magandang gabi daw sa iyo, Ma'am Hasa. Sabi ni Bro John Michael. Emily Choson, shout out Hasa. Wow, daming naghahanap kaya nag-shout out kay Hasa. Sana all. Virginia Clara, kaya dapat huwag nang ibalik. Masira lang ang pag-aaral. Dapat focus na lang sa pag-aaral si Rena. Hindi na kailangan ni Rena si Ido. Nagkikita pa daw sila ni Erika. Bas naman yan si Rena. Ay, hindi po natin yan. Kumbaga, kung ano yung desisyon nila Kalingap Rab, ay doon po tayo. Wala po tayong magagawa. Jonalyn Golpo, hindi inamusta, sasabi ni Roda, secret daw. Shout out po sa mga taong ayaw sa akin. God bless po sa inyong lahat. Ross Cross. Sino naman ang hindi may ayaw sa iyo, Ross Cross? Ross Cross, sino yung taong may ayaw sa iyo dito? Wala naman, huwag ka na magtampo. Jenny Orsoa, shout out. Mr. John, magandang gabi din sa iyo. Joanna Salas, shout out po. Leonardo Nola, kagapay ba kayong pagsasayaw niya? Helon, mabuhay kasi ang galing ni Rina. Doon yung pinasa ko sa iyo kagapay. Oo nga po, Tita Leonardo, nakita ko po nga yun. Hasa 26 TV, Miguel Up, shoutout po Ma'am Rose Cross and Emily Choson. Jenny Orsoa, Miss Hasan, shoutouts. Wow, sana all talaga. Ang daming nag-ano sa'yo rito Solita Bautista, ang daming basher nila na sa Facebook page. Maganda lang na lang siguro wag nang itandem si Rena kahit kanino kasi binabas nila si Rena, lalo na yung Edrica fans, grabing mangbash kay Rena. Ay kung binabas po si Rena, hayaan nyo na lamang po yun kasi si Rena hindi naman niya naintindihan yan, yung mga bagay na yan. Siyempre kung papatulan nyo po yan, talagang talaga madadaan sa sa paaway-away yung mga ganyang bagay. Pero hayaan nyo na lamang po, may stress lamang po kayo dyan. Basta suportahan nyo na lang si Rena, yun lang. Herminia Santos, grabe si Rena, din na siya nagpapatalo sa ibang ka-angel, super ganda pa niya. Oo nga po, talagang sumasabay po si Rena. Kumbaga malaki ang tiwala niya sa sarili niya, pinakita niya sa mga supporters niya na kaya niyang makasabay, di ba? Kasi mula sa pagsulat sa buhangin, talagang maisulat niya yung kanyang pangalan Ang naisulat niyang pangalan ay Rain. Inamusta sa Ma'am Virginia, may nag-interview daw kina
Kanina kay Ido sa GP, sabi daw ni Ido gusto daw niya si Erica pero may ibang gusto si Erica kaya di na niya pinilit. Yun lang. Binlor, salamat naman po. Muling ibabalik ang Edren Gulod, Calatagan, Batangas. Kuya, nag-live po ba kayo kasi po wala kayo, di ko po nakita, ikaw idol ko. Ano po? Kuya, nag-live po ba kayo kasi po wala kayo, di ko po makita, ikaw idol ko. Oo nga, nag-live ako ngayon. Nandito ka nga po, tita Binlor. Live po ito, live. Miguel out, shout out Ma'am Jenny Orsua and Solita Bautista and Herminia Santos, Hasa 26 TV. Joanna Salas, shout out. Ay, Ma'am Joanna, mag-comment ka naman. Angelica Lobel Godali, kaagapay tamsakdan po. Masaya po ako, magaling si Rina. Suporta lang po. Pakitang tao lang, Ido at Jomar. Ayun po, hindi po natin masasabi po kung pakitang tao lamang po sila, no? Ido tsaka si Jomar. Oh, andito na si Tita Maria Anita Beltran, nakatunog. Hi Ma'am, inalit na ako. Ay, hindi ka pa naman po ulit, Tita Maria Anita. Hindi kita na-replyan eh, kasi kinabit ko yung isang cellphone, ginawa kong pinang-ilaw. Kasi madilim. Marjon Loroso, wag na lang pansinin yung mga bash ni Rina, inggit lang yun sa ganda ni Rina. Tama po kayo dyan. Wag na po ninyong pansinin, patulan. Wala po kayong mabapala dyan. Sa 26 TV, Miguel Love, shout out Ma'am Maria Anita Beltran. Ima Velasco, good evening kagape. Bakit ang mga Edrica fans takot sila magbalik Edren? Di naman inaagaw ni Rina, kuya lang naman ni Rina kasi Kalingap daw nilalait na naman nila si Rina. Siguro kung naibalik po ang Edren, parang ibig sabihin po ay dyan, kung natatakot po sila na maibalik ang Edren, ibig sabihin lamang po dyan ay ayaw po nila kay Rina. Yun ang pagkakaalam ko po Kasi ang mga Edrica ay sabi nyo nga ay takot silang magbalik ang Edren. So ibig sabihin ayaw nila kay Rina. Si Ido ang kanilang sinusuportahan. Yun po ang alam ko po. John Michael Belisa, wow Ma'am Anita, late ka na. Haha, shout out po. Ma'am Hasa, shout out po. Maria Anita Beltran. Jenny Orsoa, yes, magaling na si Rina. Nakakasunod na siya sa ibang angels. Tama po. Ma'am Maria Anita Beltran, John Michael, kanina ano po? John Michael, kanina nawa ako kay Ma'am Rowena. Hindi ko na-gets yun John Michael, kanina naawa ako kay Ma'am Rowena. Ganun po ba, Tita Maria? Bakit nga hindi nagko-comment si Joanna Salas? Kahit saan nagla-live, ganyan lang siya. Solita Bautista. Hindi ko po alam. Yali Arbolente, gandang gabi kaagapay, kahit sa anggulo si Rina titignan maganda rin. Yeah, tama po. Kahit saan po ang gulo. Kahit patalikod, maganda, paside, maganda po talaga. Yan ay mayroon na po nakapagpatunay. Edna Sola, ang importante kagapay masaya ang Princess Rina natin. Okay na nakita natin masaya. Tama.
Basta importante masaya, nakikita po natin na masaya po si Reyna, 'di ba? Kaya 'wag na nating patulan, pansinin yung mga nangbabas kay Reyna. Shoutout po sa 151 million views, 64 tamsaktan. Dami po ang hindi nakapatamsak naman po. Maria Anita Beltran, nawala ako kay Ma'am Rowena. Sino po Tita Maria yung sinasabi niyong Ma'am Rowena? Parang hindi ko po yata kilala yan. Herminia Santos, shoutout din kay Miss Hasa. Ingat ka palagi. Shoutout din kay Miss Hasa, ingat ka palagi. Sabi ni Ate Herminia Santos. Joanna Salas, shoutout. Jenny Robles, good PM, kagapay, tamsakdan. Salamat po. John Michael, oo ma'am, alam ko nandun ka kay Ma'am Rowinem. Angelica Lobel Godali, kuya, bata pa po ako, nag-aaral pa lang po ako, para lang po sa lola ko, fans ng Reyna. Bata, ilang taon ka na, Angelica? Marianita Beltran, naidlip ako, biglang ako bumalikwas, nalimpungatan daw. Nag-iisang gabi po nang magkatapos po ako magmamassage, hinahanap ko po, wala po yata kayo live. Lagi po lang ako nadalo sa'yo at next text, po? Ang gulo mo, Tita Binlor. Ayusin mo ang message mo. Nag-isang gabi po nang makatapos po ako nagmamasad, hinanap ko po, wala po yata kayo. Lagi lamang po ako nadalo sa iyo at nagte-text po ako. Gulod, Kalatagan, Batangas. Idol, lagi ka po mag-iingat. God bless. Siyempre, ikaw din, Tita Benlor, lagi din kang mag-iingat po dyan. Lahat po na nandito, mag-iingat po tayo palagi. Sini Robles, kung ayaw nila kay Rina, di ayaw din namin yung manok nila. Mercy Toledo, magaling na si Rina, marunong na siya sumulat sa pangalan niya, hindi na siya mahuli sa mga angels. Oo nga po, Tita Mercy, tama po. Edna Sola, wala kaming hinaabangan ng fans ng Princess Rina natin, gagaling siya. Maria Anita Beltran, Ma'am Joanna Salas, mag-comment ka naman. Ma'am Joanna Salas daw, mag-comment ka naman daw. Ginny Orsoa, shoutout po. Alice Ricamora, solid Edren supporters. Shoutout po sa mga solid Edren supporters po. John Michael Belisa, pinapansin natin mga basher, parang ganun na rin tayo, diba? Hayaan na lang natin sila, bahala na si Lord sa kanila. Oo nga po, hayaan nyo na lamang po yung mga bashers po niya. Sabi ko nga, wala po kayong mapapala dyan. Ako nga, yung mga nangbabas sa akin, hindi ko na lang sila pinapansin, kasi kung papatulan ko, siyempre, lalong lalala po yan. Tamsakdan, Maria Anita Beltran, salamat po, Tita. Rose Cross, basta ako habang buhay kong tatangkilikin si Bibi Reyna. Wow. Miguel up, shout out Japan Charity Groups, Robelin Sadsad.
Myrick Saldavi, manood lang ako sa iyo, Sir Kagapay. Ingat kayo lagi. Ay, salamat po, Myrick Saldavi po. At ikaw din po, mag-iingat ka rin po palagi dyan. Pero wag mo ako masyadong titigan, Myrick, baka matunaw po ako. Joke lamang po. Rosemary Alcantara, good evening. Good evening din po, Ma'am Rosemary Alcantara. Shout out po sa iyo. Maria Naita Beltran, kanina may nakita ako sa Facebook. Grabe siya, akala mo ba wala silang pamilya? Alin po ang nakita nyo, Tita Maria? Rowinim Vlog Solid rin na po siya, Sir Kagapay. At tingnan ko nga rin mamaya yan na bro. Angelica Lobelgo Dali, Kuya Kagapay Dalaga po, 20 lang po ako. Kaibigan po ni Anita Beltran, lola ko. Lola mo si Tita Maria Anita Beltran. Walang binabanggit si si Tita Maria. Shout out Ma'am Angelica. Shout out daw sa iyo, Ma'am Angelica, sabi ni lola mo. Diyan sa lahat ng live nagtatamsak ako, hihi, sabi ni Ma'am Maria Anita Beltran. Rose Garabiles, masaya na kami na makita si Rena, na masaya si Rena lang kami, sapat na. Oo, kung tunay kayong makarena, suportahan nyo na lamang po si Rena. Rose Cross, punta ka rin sa live ni Ma'am Rowena kasi sina-shout out kita doon. Hindi ko po kasi tingnan ko po yung yung channel po niya. Sa 26 TV, Sir Kagapay, shot muna. Out muna ako, work muna po. Bye-bye muna sa inyo lahat. Sige po, Ma'am Hasa. Trabaho ka muna. Baka pagalitan ka ng amo mo. Yari tayo dyan. Lucia Tamalana, good evening Kagapay. Tamsakdan, salamat po. Maria Nita Birar, shout out Ma'am Angelica. Judith Tahada, good evening Tamsakdan, salamat po. John Michael Bilisabay, Ma'am Hasa, ingat ka pa po dyan. God bless. Joanna Sala, shout out. Edna Sola. Edna Sola, Kagapay, baba na ako. Salamat sa live mo. Mabuti na abot ko sa live mo. Sobrang busy ko na hindi na ako nakakapanood sa live mo. God bless you or family. Sige po, Tita Edna Sola. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa aking live. Next time po ulit. Ingat po kayo palagi dyan. Diyan si Ma'am Ina, wala pa ba? Maria Anita Beltran. Nandito po kanina, Tita Maria, si Ina. John Michael Bilisin, nandito si Ma'am Ina kanina pa. Oo nga, nandito nga kanina si Ina. Hinahanap ka nga po, Tita Maria eh. Sabi niya daw. Basta. Joanna Salas. Mercy Toledo. Kuya, ay kaya nga ignore sa mga basher, basta ako rin na lang subaybayan ko ang buhay niya, happy na ako. Yun nga po, abangan nyo si Arena po talaga hanggang sa kanyang paggaling. Maria Anita Beltran, Ma'am Angelica, kilala na kita. Di ba kayo nga po yung lola niya, Tita Maria? Siyempre, kilala mo. Maribik, shout out. Ian MC Gaming, good evening Kagapay, good evening din po, Ben Lor. Herminia Santos, kung ayaw nila kay Rina, so what? Mas ayaw namin sa mga idolo ninyo, mas marami kaming nagmamahal kay Rina. Tita Herminia, lahat po na nandito, puro makarina po, wala po
Macarena po lahat na nandito. Marivic, shout out po Tita Marivic. Angelica Lobel Godali. Yung lola ko po kaibigan ni Tita Anita Beltran, kuya. Yun pala. Kala ko si Tita Maria mismo ang ano mo, lola mo. Nangangalay po ako. John Michael Belisa, Ma'am Anita, nakita mo ba yung post ni Ma'am Rowena Nim? Super cute ni dalaga natin, nakaka-miss beauty niya. Inamusta sa Ma'am Anita, nandito na ako kanina pa, di nga binabasa ni Kagapay comment ko. Kanina ko pa nga binabasa comment mo, Ina. No ka ba? Kung to, ang alam ko, pang 5 comment mo na yata to eh. Ito naman si Ina, tatampo agad oh. Pero kung meron din kasi yung yung hindi ko talaga nakikita. Sabi nga ni John Michael, hindi rin daw niya nakikita yung mga ibang comment. Joanna Sala, shout out. Nakikita ko ang post ni Ma'am Rowena, ang ganda niya. Sabi ni Tita Maria Anita Beltran, John Michael, Sir Kagapay, halaka po, di mo binabasa mga comments ni Ma'am Ina Mustasa. Oo nga, yun nga sabi niya. Ibinabasa ko naman, di ba? Pero meron din yung yung hindi talaga hindi ko nakikita. Kaya Ina, huwag ka na magtampo. Pag magtatampo ka, lalo kang papangit niyan. Di ba? Norma Bagapuro, good evening Kagapay. Shout out po from Binangonan. Shout out po Tita Norma, magandang gabi po at welcome po sa ating live. Isa nga po pala sa mga bago pa po sa aking live, sa aking channel, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Kaagapay mo. Salamat po. Marisa Mimpin, gandang gabi Kaagapay. Magaling na talaga si Rina, hindi na siya nagpapahuli sa Kalingap Angel. Yan, oo nga po Tita Marisa. Tama po kayo dyan. Hala si Kaagapay, basahin mo ang comment ni Ma'am Ina Maria Anita Beltran. Nababasa ko nga po Tita, pero sabi niya hindi ko raw binabasa. Siguro, diba inisa-isa ko naman dito. Meron talaga yung hindi talaga tawag nun, yung hindi lumalabas, nagpapakita. John Michael, na-amaze ako sa ganda ni dalaga natin doon sa post ni Ma'am Rowena. Diosdado Moral, sana bigyan ng magandang project si Joy Diwata, yung challenging, wag na love team palasak na yan, sabi ni Kuya Diosdado Moral. Ang balita ko nga po, Kuya Diosdado, parang kukunin yata model sa nila, sa business po nila. Ma'am Angelica, kumusta si Lola Maria Anita Beltran? Teresita Lida, magandang gabi po Kagapay, ngayon lang nakaabot, Magandang gabi din po Ma'am Teresita Lida, at saktong-sakto lang naman po ang inyong pagdating. Ang dami mo Kaagapay nilaktawan ng mga comment, Ina Mustasa. Ganun ba? Pero pasensya na Ina, huwag ka na magtampo. Ito naman Tsaka sa mga hindi ko nababasa, pasensya na po. Teresita Lida, shoutout Kaagapay mo. Salamat po, shoutout din po. Joanna Sala, shoutout. Rosemary Alcantara, shoutout. Nako, si Ma'am Hasa nagtampo na Kaagapay. Maria Anita. Hindi, si Ma'am Hasa po ay nagpaalam po Tita Maria. Tatrabaho daw muna. Solita Bautista, meron siguro nag-hide ng mga comment. O maaring po ganun, may nag-hide.
Basbas Milby, good evening Kagapay, shoutout sa Japan Charity Groups. Shoutout po sa taga Japan Charity Groups po. Sila Tita Mildred, Tita Kati Gina, and Ma'am Hazel. Sa lahat po ng admin po ng Japan Charity Groups, shoutout po. Herminia Santos, pati sa vlog ni Miss Hasa, puro Macarena, pati kay Ma'am Ana Coroda. Opo, doon din po kay kay BFF. Kaya pag mabilis po yung pagtaas ng comment, talagang ini-scroll ko po pababa. Para makasigurado na po tayo na mababasa natin. Maria, nako si Ma'am Hasa nagtampo na Kagapay. Kagapay, shoutout, haha. Ina, musta? Shoutout, salamat Ina. Wow. Solita Bautista, meron siguro nag-hide ng mga comment. Good evening Kagapay, shoutout sa Japan Charity Group. Si Romania Santos, pati sa vlog ni Miss Hasa, puro Macarena, pati kay Ma'am Ana Coroda. Ma'am Ina, nagtatampo na. Maria Anita Beltran, ay hindi marunong magtampo po si Ina Mustasa, tita. Shoutout po sa 160 million views, 85 thumbs up done. Pa-subscribe po ang ating channel, Kaagapay mo. Salamat po. Iyan MC Gaming, kinig lang ako, Kaagapay mo. Sige po, tita. Angelica Lobel, Gudali, kuya po, walang love team, mag-aaral po sila, baka hindi makatapos mag-aaral, hindi po ako manonood teleserye ni Rena lang po pinapanood ko at ng lola ko. So, kay Rena na lamang po ninyo, abangan kung Macarena po kayo, kung ayaw nyo pong panoorin yung iba, nasa inyo na po yan. Pero i-try nyo din po na panoorin po, baka malay nyo, kinilig din po kayo, matutuwa, ganun. Los Biminda, Rumbawa, magandang gabi po Kagapay. Bagong bisita po natin si Mas Los Biminda. Shoutout po tita, magandang gabi din po. Welcome po sa ating live. Diyan Michael Bilisa, Ma'am Ina, huwag ka na magtampo kay Sir Kagapay, love na lang tayo. Oo nga, si Ina talaga nagtatampo agad eh. Maria Anita Beltran, Ma'am Ina, sabi ni Jan, huwag na raw magtampo. Cross. Cross out na po ako, Kagapay, silip muna po ako sa meeting ng kandidato namin. Bye-bye. Sige po, Tita Cross. Good luck po kung sino po yung sinusuportan yung kandidato. Sana manalo. Good luck po sa kanila. Sige po, tita. Hindi naman ako nagtatampo, ala. Hindi naman daw nagtatampo si Ina. Sabi ko, hindi marunong magtampo yan. Maria Anita Beltran, Ma'am, huwag kang magtatampo pag umuwi si Kagapay, susuportahan natin siya. Malapit na po tayong umuwi. Balita ko nga po dito sa location ko, mapapalipat po kami ng ibang location. Sa next month ata, sunod na buwan. Maria Anita Beltran, dyan, susuportahan natin si Kagapay, promise ha. Frida Alano, mega love shout out na. Frida Alano, mala part 1 hanggang ngayon rin na lang talaga ako. Ina Mustasa, okay lang yan Ma'am Anita, di ako marunong magtampo, hihihi. Hindi raw daw marunong magtampo. Tsaka hindi na marunong talaga magtampo si Ina. Tinitignan lang niya ako niyan Isang kindat lang yan. Okay na yan. Diba Ina? Basbas Milby, maraming nagmamahal kay Princess Rina natin. Sobrang ganda pa. Basbas Milby, si ate Basbas Milby, nakabisita. Kasamahan po natin yan sa Japan Charity Groups.
Mercy Toledo, dami sticker ni Joanna Salas, mag-comment ka. Maria Anita Beltran, si Kagapay hindi niya iiwanan si Bonsorina. Oo nga, si Joanna Salas talaga hindi nagko-comment. Herminia Santos, tama lang pag mabilis ang scroll, marami ang nakakalagtawan. Okay. Oo nga po, kaya inaano ko na lang. Virginia Diazis, good evening Kagapay mga sisi, mga ingat lang po yan sila kay princess nating lahat. Kasi sayang kasi siyang sumabaybay na ngayon nagdalaga nating lahat. Gets nyo, di ba? Sorry na lang sa mga basher, si Lord na bahala. Oh, yan, narinig niya yung comment po ni Tita Virginia. John Michael Belisa, o naman Ma'am Anita, suportado natin si Sir Kagapay pag nag-charity vlog na siya pag uwi ng Pinas. Wow, sana all. Abangan ko yan. Teresita Lida, ang gwapo ng host, parang si Rina lang din maganda. Si Tita Teresita naman, binubula mo na naman ako. Pili Buyagawon, shoutout po Ma'am Pili. Joanna Salas, yes Ma'am Anita, support tayo kay Kaagapay. Ina Mustasa, salamat. TC De Leon, shoutout po Tita TC De Leon po. Herminia Santos, ay nako, kay rin na lang ako natuwa, wala nang iba. Maria Anita Bilran, Joanna Salas, mapupuno si Kaagapay niyan sa sticker mo. Anong mapupuno? Teresita Lida, hello Kagapay, mag-silent lang ako sa iyo. Sige po Tita Teresita, okay lang po. Bibian Vibes, shoutout po Ma'am Bibian Vibes, Los Biminda Rumbawa, lagi po akong manonood ng live mo. Ay salamat po Tita Los Biminda, salamat po. Yali Arbolente, hello Kagapay, kung ayaw nila kay Rina, edi wow, hindi sila kawalan. Oo naman po, tama po yan. Kung ayaw nila kay Rina, wag nilang panoorin, wag nilang ibas, 'di ba? Mors Nasale, shout out Kagapay. Andito si classmate. John Michael Belisa, Ma'am Anita, yan ang comments sa mga comments natin. Hayaan mo na siya. Baka busy lang si Ma'am Joanna. Hayaan nyo na po kung puro sticker ang po ni Ma'am Joanna. Maria Anita Beltran, ayan basta Ma'am Ina, walang iwanan at si Kagapay hindi rin natin iwanan ni Jan. Josephine Rivera, ako rin na lang super pretty. Herminia Santos, promise Sir Kagapay, supportan ka namin. Salamat po. Renatix Iloilo. Sa mga Renatix Iloilo po, shout out po sa inyo dyan. John Michael, basta kung sino nagmamahal, nagsusuporta sa dalaga natin, suportahan natin lahat. Maria Anita Beltran, Ma'am Angelica, kilala kita, susuportahan natin si Kagapay. Sagutin mo ako, ma'am. Ito talaga si Tita Maria Anita, pressure niya si Angelica Lobel Godale, kuya, bye-bye na po. May exam po ako bukas. Thanks you po. Sige po, may exam ka pala. Ba't ka nanonood sa akin? Baka mamaya yung topic dito, yun ang maisagot mo. Yari ka dyan. Sige, good luck sa exam mo bukas. Sana makapasa. Frida Lano, Kagapay rin at English Love lang pinapanood ko. Shoutout Renatix Iloilo, John Michael Belisa. Shoutout po sa Renatix Iloilo po. Maria Anita Beltran, okay dyan basta makarina. Binlor, okay lang idol, kung ayaw mo na basahin comment ko, dalawa na po. Di mo na binabasa, Gulod, Kalatagan, Batangas. Ganon.
Nababasa ko naman po, Sabi ko nga, kaya inisa-isa ko na nga po, Baka naka-hide po, pasensya na po. Parang si Ina rin gano'n din sinabi. Rina Mimay Visayas, walang iwanan, solid tayo kay Rina. Ay oo naman po, ang daming mayroong Rinas Mimas Visayas, may Rina Iloilo. Shoutout po sa mga Rinas Mimay Visayas po. Shoutout po sa inyo, magandang gabi po diyan. Maria Anita Beltran, Ma'am Angelica, huwag mo kaming iwanan. Mag-i-exam daw po bukas, Tita Maria. Sabi po niya, nagpaalam po. Angelica Lobel, Godali, Titay Anita, support po kami ng lola ko kay Kuya Kagapay. Yan daw po, Tita Maria, support daw po sila sa yung katanungan kay Angelica. Los na Malata, good night, bye-bye Kagapay. Salamat po, Ma'am Los na Malata, sa iyong pagdalo at ingat po at good night po sa iyo. Maria Anita Beltran, ay salamat, sinagot din ako ni Ma'am Angelica. So mag-iisang oras na po tayo, 4 minutes na lamang po. Marjon Loroso, parang may nagtanong kay Kalinga Pino tungkol sa magnetic power. Sagot ni Ido, yan si Rina, malakas ang magnetic power. Saan nyo po na panood yan, Tita? Ay, Kuya Marjon. Herminia Santos, exit na muna ako, medyo inaantok na. Good night, ingat ka palagi and God bless you always. Sige po, Tita Herminia, salamat po sa iyong pagdalo. At alam ko po na mag-alas 11 na po dyan sa Pinas, kung nasa Pinas ka po. Good night po sa iyo at salamat po. Isang oras lang din po tayo bago natin tapusin ang live. John Michael Belisa, shoutout Rina Mimay Visayas, gandang gabi sa lahat. Shoutout daw po sa lahat po ng Rinas Mimay Visayas at sa Rinas Iloilo po, shoutout sa sabi po ni John Michael. Nila Taroma, good evening Kagapay, tamsaktan, salamat po. Diyan, manunod ako pa ba kay Ma'am Mayora at Ma'am Ina? Sabi ni Maria Anita Beltran, diyan, manunod ka pa ba kay Ma'am Mayora at Ma'am Ina? Panoorin niyo po si BFF mamaya, si Mayora. Kasi isang oras lang din po tayo. Kasi alam ko nakapagsimula na ngayon si BFF. Linda, good night to all, God bless. Sige po, Tita Linda, good night po, salamat po. Wala si Spike, baka busy sa giyera. Baka nandun po sa giyera si Bro Spike. Nangangalakal. Hindi, baka busy lang po talaga si Bro Spike. Marjon Loroso, nung nag-vlog sila mga angel. Yun ba yun? Opo, Ma'am Anita, live na siya madaling araw, paputulog ko, Ina Mustasa. Diyan Michael Belisa, upo Ma'am Anita, dalaw din ako sa bahay kubo ni Ma'am Mayora. Opo, dalawin din po ninyo si Ma'am Mayora. Si BFF. Sana lahat tayo nandito, supportan natin si Kagapay. Mayroon po kayo din nabasa, gusto ko po naman maging kaibigan ka ng dalaga ko. Wala pa siyang nagiging BF mula pagkabata.
Sabi ni Tita Binlor. Sino po yan, Ate Binlor, Tita Binlor? Ano pong pangalan niyan? Yung ano po yan, anak niyo? Kaibigan ka na. Nabasa ko, gusto ko naman maging kaibigan ka ng dalaga ko. Wala pa siyang nagiging best friend mula pagkabata. Ganon. I-ano nyo yung pangalan niya, i-add ko siya para isa din po ako bilang maging best friend po niya. Ako friendly naman po ako eh. John Michael Belisa, baka nandito si Spike kay Mama Yora. Maria Anita Beltran, ayos. Rinas Mima Visayas, shoutout din po sa inyong lahat mga Makarina. Ayan po ang sabi po ni si kay Rina Mimay Visayas. Shoutout din po sa lahat sa inyong lahat mga Makarina. Shoutout po sa inyo sa Rina Mimay Visayas. Maria Anita Beltran, Ma'am Ina Chan, Solita Bautista, kagapay si Joanna Salas, hindi Joanna Salas, hide siya ni Mayora kasi baka maban daw whitey niya. Ganun po ba yun? Pag hindi siya nagko-comment. Kaya pala may lumabas kanina na restricted. John Michael Bilisas, solid Rina forever tayo lahat. Rina Mimay Visayas. Tama po. Maria Anita Beltran, Ma'am Ina dyan, mag-add tayo pero hindi natin ipakita na ang mukha natin. Ganon. Kahit nga si Tita Maria Anita ayaw ipakita sa yung mukha niya eh. Kung tinatawagan, ayaw sagutin. Ina Mustasa, bakit mga comment ni Joanna, bakit hide ni Mayora? Yun nga, sabi nga, puro daw sticker. Evelyn Lorela, good evening Sir Kagapay, watching from Iloilo. Good evening din po at welcome po Ma'am Evelyn Lorela at dyan po sa Iloilo po. So ayan po mga Kagapay, nakaisang oras na rin po tayo. Pero meron pa rin po bago dito, tsaka marami pa rin naman po kayo. Mga 5 minutes pa po bago po tayo magpaalam. Okay lang po ba? Gertrudes Pascua, good evening sir, watching from Abra. Good evening din po Ma'am Gertrudes Pascua po. Magandang gabi po dyan po sa Abra. Maria Anita Beltran, bawat live nandyan si Joanna Salas ay talaga pong isa rin po siyang taga-subaybay po sa amin na nagla-live. At syempre Makarina din po yan. May Moti, magandang gabi Kagapay, naabutan din kita. Buti nga tita, may Moti. Hindi ako nagpaalam agad eh. Pero okay lang, nandito ka na. Kasi marami pa naman po tayo rito. Paano kaya? Naalala ko yung mga sinesend ni Joanna na sticker ni Joanna, nakakaban daw yan ng YT. Masama po yata yun. Ganun po ba? Ganun po ba yun? Ba't ayaw kasi mag-comment ni Joanna? Kasi puro sticker. Maria Anita Beltran, dapat nga araw-araw kang mag-live para lalo kang makilala. Kung araw-araw naman po ako magla-live, Tita Maria, siyempre magsasawa din po kayo niyan. Tama po yung mamimiss nyo din po ako minsan. Yung lang sa
3 times a week, ganyan. Binlor, Jasmine po, nagmamassage. Binlor. Jasmine po, nagmamassage po siya. Opo, anak ko po siya, idol. 14 na po, wala po best friend. Best friend. Best friend o boyfriend? Ganon. Sige nga Tita Benlor, i-ano nyo nga yung sabihin nyo i-add ako sa aking Facebook. Di ba friend mo naman yata ako sa Facebook, Tita Benlor? May emote, ito tamsak na. Salamat po. Hindi ka kasasawaan, bakit yung iba araw-araw kaya ang tataas ng views nila? Sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Ayun nga po, sabi ko nga sa iyo, Tita Maria, meron din nga po tayong kalaban minsan. 'Di ba? Sabi ko na sa iyo dati yan. Siyempre, maano po tayo yung makaka-copyright pag may kalaban po tayo. Renatix Iloilo, shout out po sa lahat po ng taga Renatix Iloilo po. John Michael Bilisa, bukas alam na ano dapat gawin, sabi ni John Michael. Renatix Iloilo, damo di taga Iloilo, solid Rina. Ano po? Anong damo? Dami di taga Renatix Iloilo, damo di taga Iloilo, solid Renatix damo. Dami taga. Siguro dami taga Iloilo, solid Rina. Gets ko na Tita Ma'am Renatix o Iloilo. Nagets ko na po ang inyong ibig sabihin. Maria Anita Beltran, ano yun dyan? Sabi ni Ina rin. Renatix Iloilo, damo po, marami po yan. Damo? Dami pala. Yan nga, parang yun nga yung pagkaintindi ko, yung dami taga Iloilo, solid Rena. Kaya, yun pala ang ibig sabihin ng damo. Damo po, marami po yan. Salamat sa mga sumusuporta kay Rena sa taga Iloilo po. Yun pala ang ibig sabihin ng Renatix. Na dami po, marami po yan. Damo, kaga pa ibig sabihin, madami. Okay. Bawal ang puros sticker ang comment. Iyon ang sinasabi ni John Michael, Ma'am Anita tsaka Ina. Sa susunod, alam na. So, paano po yan mga kaagapay? Papaalam na po tayo. Na po tayo eh. Ilonggo po kasi sila kaagapay. Ayun pala, Ilonggo, kala ko Bisaya. Pero ang alam ko ang Ilonggo, daw. Mga Ilongga, ay mga sweet daw sila. Yun ang alam ko Solita na hide na lang po sticker kasi makakasira sa white nyo. Hide na lang po pag puro sticker kasi nakakasira sa white nyo. Pwede naman pong i-hide kung puro sticker ang comment ng isang tao. So, shout out po sa 111 million views at 108. Muli po sa mga bago po, pa-subscribe po ang ating channel. Kaagapay mo po. Salamat po.
malambing ang mga Ilongga, pag Bisaya maingay katulad ko, haha. Ganun ba? Oo, ang Ilongga malambing. Marianita Beltran ay oo sweet nga ang Ilongga. Sabi nila, Short Growing Channel SGC, hello. May bago po tayong ano rito, meron po tayong bagong tawag nun, bisita. Short Growing Channel. Welcome po sa ating YouTube, sa ating live. So ano po, dito po na natin tapusin yung ating pagla-live po mga titas, titos na nandito po. Kasi naka-isang oras na rin po tayong higit. Baka si Founder Ancunyang yan Renatix Iloilo. Kung man si Ancunyang ay welcome po sa kung si si Ancunyang yung nandito sa ating welcome po siya. Tayo naman po ay hindi naman po tayo hindi naman po, kung yung mga ibang grupo na nandito ay tayo naman po ay nakikisama kasi arena naman po ang ating sinusuportahan. So, welcome po sila dito sa aking live. At tatanggapin po natin ng taos-puso, 'di ba? Ano po, sabi na Binlor, okay po pag-uwi niya nagmasad po siya, Paranaque po uwi na po kasi po pinauwi ka ano po? Okay po pag-uwi niya nagmamasad po siya sa Paranaque. Pag-uwi na po kasi po uuwi ko na po dito sa Gulod, Calatagan, Batangas para magkasama na po sa work. So, sige po, pag sabihin nyo na lamang po pag tita. Ako din Kagapay Ilonggo din watching from Iloilo City. Shout out po sa lahat ng taga Iloilo City mismo. Big love shout out to. Taga Ilongga din daw siya si Tita Robelin Sadsad. Shout out po sa mga taga Iloilo City po. Los Barugo, wag na ibalik si Rina lang, sapat na. Sige po mga Kagapay, dito tapusin na po natin ang ating live. By Sir Kagapay, classmate na po nag-off na si Sir Kagapay, punta na tayo sa bahay ni Ma'am Mayora. Bisitahin din po natin si Ma'am Mayora, si BFF, at naka-isang oras na din na po ako. So, okay na rin po ito. May po tayo. Meron po tayong, wait lang po, meron tayong bisita. Si Miss Lexi Lor Castillo, shout out sa akin. Shout out Miss Lexi. Nakadalo ka sa aking live. Salamat Siguro hindi ka busy ngayon, no? Good night sa lahat, Robelin. Good night, Kaagape. God bless. Lexi Lor Castillo, masaya ka ata. PM na lang kita mamaya. Papaalam na rin ako kasi naka-isang oras na rin ako. Sige, maraming salamat po sa lahat po na nandito po. Bye-bye po.